Welcome at magandang buhay mga kakusina. Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon, saan man kayo naroroon. Ngayong araw, magluluto naman tayo ng balat ng salmon. Gagawin natin itong spicy broasted. Madali lang to, kaya tara, samahan niyo ako hanggang dulo. Ito yung mga sangkap na kailanganin natin. Balat ng salmon, harina, cornstarch, paminta, paprika. Gagamit din tayo ng chili powder, asin, at itlog. Bukod dito, kailangan din natin ng cooking oil. Umpisahan na natin. Ito na yung balat ng salmon. Pupunasan ko muna ito ng tissue or paper towel para ma-dry ito ng konti bago natin lulutuin. Nakakatulong din ito para magiging malutong itong balat. Ngayon naman, lalagyan ko lang ito ng asin at paminta. Ginagawa ko ito para kakapit na yung lasa dito sa balat bago ko pa ito lagyan ng coating. Babatiin na rin natin itong itlog na gagamitin natin mamaya. Gagawin naman natin itong pang-coating. Pagsamasamahin ko lang dito itong cornstarch, harina, paprika, at chili powder. Lalagyan ko na rin ito ng konting asin. Haluin lang natin. Pwede na ito. Umpisa naman natin ang pagkukoting nitong balat. At pagkatapos, pwede na natin itong i-fry. Nagpapainit lang ako dito ng mantika at i-fry na natin. Mas maraming mantika, mas magaling para pantay ang pagkakaluto nitong balat. Ito na ang ating spicy broasted balat ng salmon. Tara na, kain na tayo. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, baka pwede mo itong i-like and share. At kung di ka pa nakasubscribe, pakisubscribe mo na rin ako at pakipindot ng bell all button para updated ka sa mga bago kong upload na videos. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Mag-iingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!